So titikman natin siya. Sarap. Tama-tama lang ang kanyang asim tamis. Good morning guys, magluto tayo ng lechon paksiw. Ito yung tira naming lechon kagabi. Ito ang mga ingredients ko. Matay suka, Mang Tomas, liver spread, paminta, bawang sibuyas, laurel. So seasoning, mamili kayo kung pwede namang ginisa mix o magic sarap. So ito guys, maghihiwa na ako ng sibuyas. Depende sa inyo guys kung gusto nyo marami sibuyas o ano, konti. Depende sa panlasa nyo. Pero mas masarap pag marami ricado, diba? So lalagyan sa karola. So ganoon din sa bawang, kung gusto nyo mas malasa, gabihin nyo rin. So ito guys, nahiwa ko na yung ating sibuyas sa bawang. So ilalagay na natin mga ricado, laurel, paminta. Kung gusto nyo medyo maanghang, magdudurog kayo ng taon po. Mang Tomas, pabalawan natin ng tubig para singit yung nasa bote. So halu-haluin natin. Seasoning, ginisa mix. Suka. Kahit anong brand ng suka pwede. Number 1 o dato puti, depende sa inyong gusto. Siyempre dapat ang ating lechon paksiw meron siyang tamis asid.
So pinagalo-halo ko lang siya. Tapos ito nga ba natin, liver spread. So liver spread. Haluin lang natin hanggang sa matuwa na yung liver spread. Papakuloan lang natin siya 10 to 15 minutes. Pagka kumukulo na siya, lalagay natin yung ating lechon. So, guys, sinalang na natin at papakuloan na natin siya ng 10 to 15 minutes. Na guys, kumukulo na itong ating pinakulong sauce. Nalagyan natin itong lechon. So haluin lang natin siya. Papakulo na ulit natin siya hanggang sa lumambot. Malambot naman itong lechon, pero mas masarap siya yung pagka kumulo siya ng ano, para yung lasa niya. Nalabas yung lasa ng lechon. Takpan lang ulit natin. So ito na guys ang ating lechon paksiw. So titikman na natin siya. Tamang-tama ang lapot. So titikman na natin siya. Sarap. Tamang-tama lang ang kanyang asim tamis.